Bayan ng Malasiki. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Maligwa si agaw na Martes, Pangasinan, Dagupan. Dilap may bagyo, wadyala so saray Balitan Matua. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tila tan fake news. SBM, saray Balitan Matua. Yon sasabit kasiksikanan nyo Lunes hanggang Biyernes, kaya rin nasa iliknay balay ng kapaborito RJ Jimenez. Nakaulop yung lamatad sa agaw na Martes, petsa 25 taon 2026 sa bulan na Agosto at tatan tanagagig sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay timot at technical side si Mr. END Engineer Nixon Dakal. Ang kapulay bagyon obet at ating tanagagig pero need pa natin sumanalwar at say habagat tandalap. And by the way, wala manaya susamay advice na Region 1 Medical Center ni pakar at satay panagtumar na satay doxycycline. Anto antayo at ating tanagagig sa ikwantayo lang tinankaroman sa balita tayo. At untan la so saray pakakabiktima na pigarad saray kabaluyan tayo lapod say pandadakat-dakat dalap at atong tanagagik tagmuat na iwasan lante taon niya mat lanti kipapasan tayo ay yadjat idadakat na tatong tanagagik at dadalap at walara so napupagkatay leptospirosis. And the best medicine, mangiyagulod si katayod, pagka-apekto tayo sa tay leptospirosis is doxycycline. Hello, good morning kay Sir John Ray Bautista, sir. Pero yung pag-take ng doxycycline,
hindi po basta-basta iniinom po yan. May tamang paggamit ng prophylaxis medication na doxycycline upang makaiwas sa leptospirosis. Ang sinasabi ng Region 1 Medical Center at Atong Talagagig, para makaiwas po tayo sa leptospirosis, kailangan nating gumamit ng doxycycline. Pero kailangan nating gamitin ng tama ang doxycycline. Ang sinasabi ng Region 1 Medical Center, kung isang beses ka lang lumusong sa baha, yang kapoy sugat at salim at atong tanagagik, you can take 2 capsule 1 per day. 2 capsule 1 times a day with meal. Wag kayong magtitake ng doxycycline na walang laman ang tiyan. Agaw na tatang tanagagik. Very clear po yan, ha? Ngayon, kung isang beses lumusong at may sugat, you have to take 2 capsule once a day for 3 days with meal. Ha? So pag lumusong kayo sa tubig na walang sugat, you have to take 2 capsule once a day with meal. Ngayon, kung isang beses lumusong may sugat, you have to take 2 capsules once a day for 3 days with meal. Ngayon, kung maraming beses lumusong, let's say 1 week, mula day 1 to day 7, lagi kayong lumulusong sa tubig, you have to take 2 capsules once a day for 1 week din. Ibig sabihin, for 7 days din po kayong lumusong sa tubig, 7 days din kayong magtitake ng 2 capsule once a day for 1 week. Ibig sabihin ng 2 capsules, one in the morning and another one in the evening. Para hindi mabigla yung tiyan. So ang pakatandaan po natin, pang-unang protection lamang ang gamot na ito. Pinakamainam pa rin na umiwas sa paglusong ng tubig. At ito ang pakakatandahan po natin. When we take doxycycline para makaiwas sa leptospirosis, bawal pong isabay ang doxycycline sa pag-take ng calcium, sa pag-take ng iron, sa pag-take ng multivitamins, at sa pag-take ng antacid. So kapag kauminom po kayo ng doxycycline, huwag nyo pong isabay ang pag-take ng calcium, ang pag-inom ng iron, ang pag-take ng multivitamins o antacid. Bawal din po ang doxycycline sa mga buntis, sa mga nagpapadidi, yung mga ina na nagpapasuso po dyan. Bawal po. At bawal din po sa 8 taong gulang pababa. Kung wala ka pang 9 years old, huwag kang mag-take ng doxycycline. Okay? Malinaw po yon. Ngayon, ang pag-take ng doxycycline, you have to take it sa loob ng 24 oras upang maging epektibo laban sa leptospirosis. O yan ha, malinaw po yan. Galing po ang instruction na yan sa Region 1 Medical Center. Siya nga pala, magandang umaga sa ating mga kapulisan, lalong-lalo na kay sa ating Provincial Director, Officer in Charge, Colonel Dennis Dillon. Sir, good morning. Hello, good morning kay Brother Emmanuel Hovis Tamayo. Ingat ka bro ha. Noong isang araw, mga kapaborito, wala man ay agawan host states crisis ditan at bali na bugal yun. Ang gano may kasagsagan po ng panterterter na oran. Agi,
walay hostage crisis, ya agawa ditan at bali na bugalyon. Maong labat kwanyo, taaya ay sukaplusan, ya provincial director tayo, si Police Colonel Dennis De Leon at atong tanagagik, sanay sa ganyang mga krisis mula sa kanyang pinanggalingan ng mga iba't ibang tanggapan ng PNP. Na-expose siya sa mga ganitong sitwasyon and he was able to handle it well, no ha? Kaya sa ilalim ng aktibong pamumuno ni Police Colonel Dennis De Leon, OIC Provincial Director ng Pangasinan ng PPO, katuwang ang Chief of Police ng Bugalyon at kanyang mga tauhan at ang mga SWAT team ng Pangasinan PPO, matagumpay na naisagawa ang isang maingat na tactical approach, strategic negotiation at mabilis na police response upang mapigil ang banta. Kaya ligtas po na na-rescue ang asawa, ang mga anak ng suspect na isang tatay. Ano kayang pumasok sa utak nito? Si tatay, bakit mo hinostage si nanay, pati ang iyong mga anak? Siguro may malalim na problema, ha? Malalaman natin yan pagka nakabalik na po ng tanggapan si Colonel Dennis, kasi right now ay meron po siyang invitation sa regional office. And then I think they are having a meeting because of this effect ng habagat sa buong Region 1. So congratulations sa ating kapulisan. Yan yung alerto o enhanced alerto. Ano bang ibig sabihin ng enhanced alerto? Ito po yung framework ng ating kapulisan sa ngayon, which stands for, alerto stands for A, anti-criminality and law enforcement through responsive and transformative organization. A for anti-criminality, L for law, E for enforcement, R for responsive, and T for transformative, and O organization. So congratulations sa ating mga kapulisan. O dyan naman sa bayan ng Mangaldan, meron ding naitalang shooting incident ditan at Barangay Salaan. And they are now conducting an extensive investigation at sa tanya shooting incident kiagawad alauna 20 na kabwasan palbangon na sa may August 24, 2026 at Barangay Salaan, Mangaldan, Pangasinan. Yasay biktima is a 55-year-old male. Yaaya imbatikdan Tampolod Hospital for medical treatment kayari yasikato at pinaltog. And fortunately, the victim is alive and remains under medical observation and treatment at the hospital. At ang labat-lata ng tanagagik at present at anapundani. So location at una apila so Mangaldan PNP at Sipaman ya akaneng akaimaton a witness at sa tanya incident yan nayari na nunayari makapangiter kayo na information regarding the identity, location or movements na sa may suspect to immediately report the information at sangka Singran ya police station or you may contact iter comment number da 0998 598 5124 or 0950-77-08580. Ay, dalam yan tampol, tapen, kasimot may biktima, At sayan ago kumon, walay napituyawan tayo sa kaya police officer, the newly installed chief of police na sa siyudad na Ordaneta, tanan karuman, at apiarapantiya, walay balibalin imbagaton programa to. This is actually on how to prevent crimes, on how the police can respond immediately at on tukaman iran untoward incident or ang tukaman iran krimen yan nagagawa at kaliber-liber da or within their vicinity or within their area of responsibility.
And say tawag tod saya SOS. And di ba dyan sa bangko na wala ray nagawan holdapan, bank robbery, agaw tanatatin tanagagik, wala labat lamay singa pindutan gatinan na sa may manager, tapian jaruntan, mansen na alarm, at kapulisan tayo. But this time, using the technology, the modern technology, cellphone na tatin tanagagik, the fastest way to communicate with someone is through cellphone. Akaunta na tating tanagagi. And he was able to develop a program owned by the PNP or the NETA. Si kara mismo so nang develop na sa may sistema tating tanagagi. May SOS, agaunta na tating tanagagi at aman so sa may that is how to deter, to stop krimen from happening at syudad na Ordaneta. Ni wadjad linya tayo natan. Si kapaborito atong Remo, tapian jaron tandat istoryan tod si katayo. No antutan so SOS na sa balon hepe na Ordaneta ditan at Ordaneta City. Kapaborito atong, good morning. Good morning, kapaborito Joseph. Tama ka dyan, tama ka. At ipagpaubanhin ho natin para sa kaalaman lang ng lahat na hindi ho makakarating ang ating murtihing inimbita na hepe ng Ordaneta City dahil lumala yung sakit niya sa tiyan kagabi. Ine-expect natin at marami talagang nag-aabang yan sa system dahil kahit si paborito station manager Joselito na-witness niya, nasaksihan niya yung dry run. Kasi pumunta kami doon sa opisina ni Colonel Saligugba, si Alfonso Saligugba, at ipinakita niya sa amin saksiyan si station manager Joselito kung paano ang operation. Ang ganda. Talagang pati si former Bayangbang Mayor talagang humanga doon sa sistema na yan. Patungkol naman hindi lang sa mga business establishments, hindi lang sa mga tawag dito, yung mga nasa school, pati lahat magandang i-adapt yan na sistema at programa ng kapulisan. At congratulations din pala kay Colonel Dennis De Leon for the job well done sa tinatalakay mo na hostage taking dyan sa nangyari sa Bugalyon. But anyway, I will not take more of your time, kapaborito Joseph, dahil medyo malapit na ako, but I would like to report yung situation natin dito while we are driving. Passable po lahat ng mga sasakyan from Santa Barbara going to Dagupan, at moderate naman yung natin, yung panahon natin, at saka lahat po ay passable so far sa ngayon. At yan na muna ang update natin kasama Joseph, at maraming salamat. Back to you. Okay, 10-4, kapaborito atong Remo. Ang ating kasamang kapaborito atong Remo, mapapakinggan po ninyo siya maya-maya sa kanyang punto por punto kay atong Remo. So, napakaganda po opportunity po sana kapag ka nakarating yung si Colonel sa Langob ba yun? At anyway, sa mga susunod pang mga araw, we may have that opportunity again na makapanayan po natin siya dito. Kasi sa mga nangyayaring mga shooting incidents sa mga schools, napakagandang sistema rin po nito. Mabilis na pag-responde ng ating kapulisan. Kung noon, ang policy ni dating PNP Chief General Torre is 5 minutes. Within 5 minutes, dapat naka-response na yung ating mga pulis sa mga kaganapan on the ground, agaw nating tanagagi. Pero sa pamamagitan po ng SOS, hindi lang 5 minutes. Baka less than
Less than 5 minutes, less than 4 minutes, or 3 or 2 minutes. Kaya bago maging worse yung senaryo, yung nangyayari, mga kaganapan, andyan na kaagad ang pulis. Hindi na yung pulis na napapanood natin sa mga pelikulang Pilipino na pagtapos na ang labanan, antwa, saka darating ang kapulisan. Hindi po ganon ang sistema nito. Kaya kudos sa ating bagong talaga na Chief of Police dyan sa Urdaneta City for that very brilliant idea na makakatulong sa pagdeter ng krimen sa lungsod ng Urdaneta. And I do hope this could also be adapted sa mga ibang police stations. Of course, with our Provincial Director, Police Colonel Dennis De Leon, baka ma-implement din po natin ito sa lalawigan ng Pangasinan. So ingat-ingat po tayo sa paglusong pa rin po sa tubig. At pangalagaan po natin ang ating mga kalusugan. Pangalagaan po natin, huwag nating gawing laruan ang kalusugan. Sinasayay abasa tayo dyan at atong tanagagik. Sino ba talaga ang ginagawang laruan ang kalusugan? Kwanto? Pwede ba huwag niyang paglaruan ang kalusugan? Kasi in the past, mga kapaborito, ay naging adsarian panahon na naman pinag-uusapan natin ng kalusugan. May isang programa kasi sa lalawigan ng Pangasinan na it is being questioned adsarian Kaplasan. It involves the enrollment of the Pangasinenses sa isang PhilHealth Consulta program. At ito ay kini-question sa ngayon sa kasalukuyan at lalo na't mahigpit daw na pinagbabawal ang paggamit ng pangalan, larawan, logo, initials, color, motif, slogan o anumang identifying symbol ng public officials sa government-funded programs at projects. At ito yung sinasabi ni DILG Secretary John Vic Remulla na anti-EPAL law. Agontan. Pero alam nyo kasi yung mga Pilipino si Porya Amay very enterprising. When I say very enterprising, madali po silang makaisip ng idea, madali po silang bawal pero kaya nilang ilusot. Hindi magandang tingnan pero kaya nilang ilusot. I don't know, antayatatin tanagagik ang galing po nila sa mga ganyang bagay. Pero sana sabi nga nila, wag nating gawing laruan ang kalusugan. Wag dapat gawing laruan ng pamumulitika ang kalusugan ng mga Pangasinense. Yun ang tanong po ngayon. Kasi ang tanong nila, sino nga ba ang naglagay ng pangalan ng opisyal sa isang programang kaugnay ng PhilHealth? Sino ang naglaan ng 300 pesos na incentive para sa bawat magpapalista sa Consulta program? At higit sa lahat, kung datatin tanagagik, sino ang naglagay ng mukha, pangalan o political identity ng isang lokal na opisyal sa mga programang pinupunduhan o sinasagawa gamit ang pampublikong resources? Kung ang sinasabi natin
kung ang sinasabi natin ay huwag gawing laruan ng pamumulitika ang kalusugan kwanda, then let us apply that principle consistently. Hindi naman mahirap intindihin ng mga Pangasinense pagkakaiba ng serbisyong pampubliko at political branding. Ang PhilHealth, for all we know and everybody know, ay isang pambansang programa. At ang pundo ng gobyerno na ginagamit sa PhilHealth ay pera ng taong bayan. At ang serbisyong pangkalusugan ay karapatan ng mamamayan, hindi personal na proyekto ng sinumang politiko. Pero Los Buenos. Kaya sa halip na sabihan ang mga Pangasinense na huwag gawing laruan ng kalusugan sa politika, mas magandang itanong kwanda, sino ba talaga ang unang nagdala ng politika sa programang pangkalusugan? Dahil sa totoo lang, kwanda at ating tanagagig, sa totoo lang, wag naman sanang gawing BO, ang mga Pangasinense, kwanda. Alam ng tao kung sino ang nagbibigay ng serbisyo, kung sino ang nagbibigay ng pundo, at kung kaninong pangalan at mukha ang paulit-ulit na pinapakita. Ito po ang dapat pakatandaan po natin. Public service should be about the people, not the leaders or politicians. SBM, Saray Balitan Matwa, say kabusol na Saray MBTF, managbalitay, tilatan fake news. So untuloy kaya rin inasaran pakabatan pa imano malalapuni at Saray manangantabay. Ang puta-putang irang balita. Ang kapatid ng sinungaling ay magnanakaw. Ang puta-putang irang sunata. Hawak mo ang beat. Son, ang puta-putang irang impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC.
Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palita na. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. Tuloy-tuloy so Saray Balitan Matuwa. SBM say kabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Kaulop kanta ba yun ni sa ilawas yun na kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Alas 9:38 la sa oras sa yatatin tanagagik.
Hello, good morning kay Mr. and Mrs. Nado Bangsal na Kanawalan Binmalay, kay Cap Justin Espino na Barangay Poblacion East, Bautista, Pangasinan. Untan tumat at saray arom niran dumurungal tayo yakan tambay at saray kaplasan at sayan programa tayo. Si Sir Maxi Solis, si Sir Baldo Sales, si Sir Sarlo Gonzales, saray single ladies na Barangay Basing, na nabihing, na nakunching, na naperla, kagawad Esperanza, tanuntan matad kinan Madam Emma Lipio na Barangay Basing. Malikat iray senior citizen niya ng birthday na January, April, tan March. Diman at Barangay Basing ta simabilaman so pirpirawat dan alagarlaran alagar ngamin pigay in pakakuntang tuatatang tanagagik. And finally, mahaba-haba man ang prosesyon kwanda na awat dansin siya iman so birthday gift da. At least walay isaliw da ya parad taganoy laman and no nakaukulan day maintenance, isaliw day maintenance. Oh, by the way, no kaukulan nyo ray maintenance or arum niraya yapan kaukulan nyo at parad abig laman nyo jad butika kapaborito mi. Marami pa po kaming supply ng simvastatin 20 mg, carbidilol na 25 mg, losartan potassium na 100 mg, silicoxib na 200 mg, metformin hydrochloride 500 mg, at clopidogrel bisulfate na 75 mg. Kanya no kaukulan yuraratan niya tambal at ating tanagagik mga kapaborito, laki dya at butika kapaborito. Sagap kila ba dyan si kami ta libre itan, free. Panangaro na sa DWJA Radio Pangasinan tan sa Region 1 Medical Center under the leadership of our Center Chief Dr. Joseph Roland Mejia. Kay nababaingan, karo kilabat dya at estasyon tayo. Natan, wala tila at saray balitan matwa, saray matuan liknay binmalay. Wala man susamay di paran tayo atatang tanagagik at Pangasinan. Ya anggapoy mangibesngaw na liknaan da, no talagan susto so panagulay, balansyado, fair, at walang sana all, walang masaol, no nasyupaman niya managulay, no saray umbalay, at amay anggapoy ni besngaw dan mauges yaliknaan. Dugaan de. Walitan ko pa, singa na uluwak mat. Wala may di paran tayo, ya anggapoy mangibesngaw naliknaan da, no talagan susto. Man, aman sa abalang yung word. No talagan susto, so panagulay, balansyado, fair, at sana all walang masaol, na siya paman yung manag-ulay. Duga ande. Nibalikas tayo ya mga kapaborito in response doon sa statement, malapit na naman daw ang eleksyon, kaya't kaliwat kanan na naman daw ang binabatong issue. But to tell you the truth, may election man o wala, kung may mali sa iyong mga ginagawa, mababatikos ka talaga agauntan. Ang bagol tayo to, yaman batikos na sa kuya to, yadugay gagawin to agauntan. No person in his right mind
So mangibas nga na say sakit na linaw ato, no ang gapoy iimbunan ton sakit na linaw. At sa may sakaya to agauntan. In the same manner, no sustuso pa nagulay mo, balansyado, fair at walang masaol, who will ever question your administration? Nobody. Because they are satisfied. They feel okay. Agauntan, dudangalan mura. You listen to them. Because, a good leader knows how to listen. Agauntan na tatang tanagagik. A good leader knows how to listen. Aliwan sa may, syaklabat. So, aridya. Syaklabat. So, amay, sustoy. Gagawin ko dya. Syaklabat. So makapanulay ditan. Syaklabat. So samay makapandesisyon ditan. Hindi po gano'n ang leader. Na kapag nagsagawa kayo ng isang forum, nagsagawa kayo ng public hearing, you listen to the people. You do not debate to them. Agaw tanatatong tanagagig. You do not assert what you know. But you listen to them. Asol mo so kakabatan da. Asol mo so rason da. Aliwan sa may ikungkung mo. So rason mo. Ipilit mo. So labay mo. Because you are the mayor. You are the leader. Hindi po ganun. You listen to the people. Oh. Kaya pag nagkakandak kayo ng public hearing, you listen. You do not debate with them. That's public service. Hindi ho ba ganun? Ito, 7 pinakamahalagang asset ng isang leader. Of course, one is integrity, integridad. Hindi ginagamit ang posisyon para sa sariling interes, pamilya o grupo. Pareho ang prinsipyo kahit kaibigan o kalaban ang kaharap. Kaya nga nung narinig ko ulit, sabi nila, ang binabalik lang daw ng local chief executive ang paninilbihan sa mga nagtitiwala sa kanya. Ang ibig hubang sabihin niyan, paano kung hindi binigay ang tiwala sa kanya dahil iba ang kanilang korsonada? Ibig sabihin po niyan ba, yun lang mga nagtiwala sa kanya, dun lang siya aakto bilang local chief executive? At pababayaan na lamang niya yung mga iba? Hindi ba sa kwantayo? No si kalaso wadtan o din kaptang? You are not just the mayor of those who voted for you. You are the mayor of the town. And whether the people who voted for you, to you or not, who voted for you, o din hindi, agaw tanatating tanagagik, they are part of your responsibility. Kahit binuto ka nila o hindi, they are now part of your responsibility because you are not the mayor of the town, you are not the mayor of the city, you are not the governor of the province. Ingon tantutan so aliling to atatan tanagagi. In the same manner as you are the president of the Republic of the Philippines, agaw tanatating tanagagi. So whatever is just, gawin natin. Whatever is according to what the law says and dictates, gawin natin. Agauntan, without fear, without fear or favor. Di pa. Kaya sabi ko, bakit doon lang, binabalik lang yung serbisyo doon sa mga nagtiwala sa kanya. Paano yung hindi? So, may choosy ba? Choosy? Parang ganon. So, dapat ganon. Pareho ang prinsipyo, kahit kaibigan o kalaban ang kaharap. Pangalawa, may malinaw na vision. Alam kung saan dadalhin ang bayan. Hindi puro proyekto
na pang isang termino lang. Look at Bayambang. It's a very good example. Let's discuss for a while ang Bayambang. Sa Bayambang at atong Tanagagik, they just celebrated their 8 years anniversary nung pagkakalunsad ng kanilang revolusyon laban sa kahirapan. Napakaganda po nung adhikain ng programang yun. Revolusyon laban sa kahirapan at atong Tanagagik. Nan karuman, apituyawan tayo si former Mayor Cesar Kiambao. At ito yung ating nakita, yung sa programang Revolution, laban sa kahirapan, na inimplement po dyan sa bayan ng Bayambang. May mga elemento po yan na for 8 years, actually this is a 10-year program na inimplement during the term of then the former Mayor Cesar T. Kiambao. Noong August 28, 2017, idiniklara ni Mayor Kiambao ang August 28 bilang araw ng revolusyon laban sa kahirapan. Dalayunin nito na labanan ng kahirapan hindi lamang sa pamamagitan ng ayuda, kundi sa pamamagitan ng trabaho, kabuhayan, edukasyon, kalusugan, pabahay at iba pang pangmatagalang solusyon. At kasunod po niyan, binuo po niya ang Bayambang Poverty Reduction Action Team o BPRAT at isinagawa ang mga konsultasyon, napaka-importante po yun, at Anti-Poverty Summit para makabuo ng Bayambang Poverty Reduction Action Plan for 2028 till 2028. So this is a 10-year program. Sama-sama tayong Ang konsepto ay full of government, full of community approach, hindi isang proyekto lamang. At kabilang sa mga tinutukan, ang trabaho at livelihood, edukasyon, kalusugan at nutrisyon, agrikultura, pabahay. Kumusta na yung pabahay natin? Sa bayan ng Binmalay. Social protection, infrastructure, good governance, at pagbabawas ng dependency sa ayuda sa pamamagitan ng pagbibigay ng oportunidad na kumita. Aliwan sa may sibletan mura na kumita just because you want to implement something o a project na hindi mo naman hindi pa naman nagagawa hanggang sa kasalukuyan. Agaw tanatatang tanagagik. Singasara may kipapasan dara may sumisigay. Yan andiyan nasara may pasabing. Antoy alternative source of livelihood na natin eh. And this is siguro magandang tularan ito ng mga LGUs. Revolusyon laban sa kahirapan, pag-aralan po ninyo at i-adapt po ninyo kung anong dapat na magandang nababagay naman sa inyong mga, para sa inyong mga kababayan. Agawan tanatatang tanagagig. So yun, hindi yung dahil lang sila yung kasama mo, sila lang pagbibigyan mo, hindi naman ganun. Agawan tanatatang tanagagig. Oh, by the way, anap pong dalara may ugugaw, may school supplies da. Kapigan nyo kuno iyawat at si kararate school supplies da.
ya atan school supply sa tatang tanagagik at balbalagtan ko mo niya makatulong at saray atatang ya mampapaaral na sara may anak da. Ha? No agak nalilingo pigaraman so budget ten taryada para sa te school supplies. No agak nalilingo, tama ba? Correct me if I'm wrong, 12 million pesos. Atan niya programa tatang tanagagig. Gimaputan ng 2008. It was actually June 20 to be precise. 2008. June 20, 2008 nang magpamahagi ang LGU sa pamumuno noon ni former Mayor Simplicio Sammy Rosario na nagpamigay ng mga libreng school bags at notebooks including uniforms, file cases at t-shirts na pinamahagi sa mga elementary at high school students na nag-aaral sa mga public schools tuwing magsisimula ang school year. At from then on, taon-taon na pong nagbibigay ng libreng school supplies ang Office of the Mayor at matagal na itong nakapaloob sa isang municipal preparations or municipal budget. Pero this time, there are reports, mayroon pong nakapagsabi sa atin na mukhang hindi na maibibigay yung taong-taong pamamahagi ng mga school supplies sa mga bata. Why? Apay, akin, bakit? Malaking tulong po yan sa mga magulang. After all, malaki ang savings ng binmalay agaw tanatatang tanagagig. Why can't we not share that blessing sa mga magulang naman na nagpapaaral ng kanilang mga anak sa mga public, elementary, and high school? Kasi kapag sinabi mo na public school, siyempre, yan yung mga aliwan sa ipamiminos mat anto atatang tanagagik anto Yan po kasi yung tulong ng gobyerno para lahat mabigyan ng edukasyon. Dahil ang edukasyon hindi lang po sa mga privilege, hindi lang po para sa mga may kakayahan na magpaaral sa kanilang mga anak. Kaya meron po tayong mga public schools simply para lahat po makapag-aral po dyan, anuman ang status nila sa buhay. Mahirap man o mayaman, pwede rin na mag-aral po sila sa public schools. Kaya ang gobyerno natin, part of its program is education, nagpapasweldo ng mga teachers para maturuan yung mga bata. Nagpapatayo ng mga schools para may mapasukan yung mga bata, regardless of their parents' status sa buhay. Kaya yung pamamahagi ng school supplies, malaking tulong po yan. Malaking tulong po yan para sa mga estudyante po natin. The truth of the matter is, kapag binibigyan niyo po sila ng mga school supplies, alay likat dari ugugaw. Di ho ba ninyo napapansin yun? And the more, kung sino ang mas pinakamasaya, tanungin ninyo mga magulang. Sila yung mas pinakamasaya sa lahat. Kaya pitalaran dala, sigasi panatalaran damot at satay relief goods. Yano kapigan kasi unsabi o dapo at saray doorsteps da.
Basta yung diparan po natin, ang gapoy mangibesngaw, naliknaan da, no talagan susto, so panag-ulay, balansyado, fair, at walang sana all masaol, na siya paman yung manag-ulay. It's another day, it's another saray matuan likna ay binmalay. Gaya ng lagi nating sinasabi, binmalay huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas, manindigan para sa isang serbisyong tunay na masahan. There ain't no mountain too high to climb and there ain't no mountain too heavy to move. Akalo pa kanta bilang mula sa ilawas yun kaaro ka paborito yun JCB Joseph Kanilang Bakani. Kanta by team at the technical side si Mr. E&D Engineer Nixon Dakal. Antabayan ang susunod kagad ang punto por punto kay Atong Remo. Sa bukas sa pang-edisyon ng ating Saray Balitan Matwa SBM say kabusol nasaray MBTF managbalitay tila tan fake news. Jalabat at number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, paborito. Papunta, saan ka man patungo, lagi kang naaalala sa iyong mga nagawa. Binago mo ang bayan, binigyan mo ng buhay, dahil sa paglilingkod mong agad maaasahan. Naging matibay ang bayan ng Binmalay. Sige na, bumalik ka na, ikaw ang inaasahan. Ituloy mo ang iyong laban bilang ama ng ating bayan. Sige na, bumalik ka na, balikan mo ang Binmalay. Muli mong iparamdam sa amin ang serbisyong agad maasahan. Ginising mo ang bayan, pinaunlad mo ang Binmalay. Binigyan mo ng lakas at sigla na tunay na makulay. Ang iyong mga ginaway, isang patunay na ang mahal mong bayan ay kaya mong ibangon sa isang serbisyong agad maaasahan. Sige na, bumalik ka na, ikaw ang inaasahan. Ituloy mo ang iyong laban bilang ama ng ating bayan. Sige na, bumalik ka na, balikan mo ang Binmalay. Muli mong iparamdam sa amin ang serbisyong agad maasahan. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM
Sari Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM. Sari Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapusan. SBM.